Kumusta mga bro? Ride is life mga bro. Naglabas na naman ng panibagong variant ang Yamaha Indonesia sa kanilang 6 decades of glory in the world of racing. Ito ang all-new AEROX 155 connected ABS. Pero bago natin pag-usapan yan mga bro, ay huwag kalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell button para updated kayo mga bro sa susunod na mga video. Inalabas na nga nila ang lineup to the racing blood of Yamaha World Grand Prix Championship last March 2021. Kabilang nito ang mga big bikes ng Yamaha lineup R1, R7 at R3 in celebration of 60 years of racing ng Yamaha MotoGP. This month, nilabas naman nila ang Yamaha Maxi Sport Scooter lineup. Ito na nga ang AEROX 155 connected ABS. Ginawa nila itong mas sporty tingnan sa colorway na dominant white color at red line o speed block sa magkabilang panel. Estimated price mga bro sa Indonesia is around 106,000 pesos. Pagdating dito for sure may import tax pa, siguro aabot ito hanggang 130,000 pesos. Ang dami ng mga features na inilagay mga bro. Kabilang dito ang Blue Core and VVA technology for fuel efficient at maximum power torque. Anti-lock braking system, so single lang siya sa front lang, maximum braking control with ABS. Yamaha Bluetooth based Y-Connect, so yun yung mga functions na makikita mo yung sinong tumatawag sa'yo, magme-message, mag-notify siya sa true screen or panel ng motor. As parking location, meron din fuel consumption, notification malfunction, or mileage at eco-riding. Naka-keyless system na din to mga bro. May charging port, handlebar switch to control through navigating the settings on the speedometer. At nire-design yung kanyang seat para mas komportable para sa mga riders. New LED and tail light, may hazard light na. Di mo na kailangan na mapagawa pa sa labas para dito. Spacious baggage, new full digital speedometer, fully faired aerodynamic look, mas malapad na tires mga boss, 110/80 by 14, kanyang front. Sa rear naman mga bro is 140/70 by 14. At mayroon itong 5.5 fuel tank capacity mga bro. Ang kanyang shock sa likod mga bro is naka twin sub tank na rin. At sana ilabas nila dito sa atin to sa Pilipinas na gano'n na yung kanyang shock sa likod. Dito na lang ulit mga bro. Kita-kits sa next upload mga bro. Again, this is BISAYA Explorer. Peace out.